Welcome to Lutong Kapampangan. Hello, grocery haul tayo ngayon. Saan kami namili? Sa Pure Gold. Apat na packs. Okay, first item natin ay ito. Okay, paborito ko to. Strawberry flavor. Sarap siya. Sarap siya. Yung paborito, kaya lang wala akong nakitang cowhead. Cowhead mas masarap siya. So, pero masarap din ito. Natikman din namin. Sweet baby. Ito. Yan. Ang gandang klase ito eh. So, ang Sweet Baby, 285 pesos and 25 centavos. Yan. Sanicare, 35 pesos. So, yan. Binigay. Okay, ito yung Fruser shower cream. 179 pesos. Malaki na siya. So, ilang. Okay, maganda daw to. So, goat's milk. Tapos, meron siyang milk bath. Meron siyang pearl powder. So, keeps skin glowing and radiant. Try natin to. Ano naman. Okay, Dove shampoo ito. Color green. Color green ang hiyang ko eh. Ang lambot-lambot sa buhok. Hangin. Ito ng sabon. Tatry ko lang siya. Hindi ko pa ito na-try eh. Try ko lang. Kaya nakapack lang yung binili ko. Pala. 55 pesos dalawa. O 27 one-tin condition. So maganda yan. Okay. So meron siyang buy 11 get 1 free. So you miss 55 pesos. So, 12 pieces din. 66 pesos and 75. Third toasts. Yan. Yung mga ganito. So, ang presyo niyan is 50 pesos and 75 centavos. Ito, gravy mix. So, pag may fried chicken, kailangan natin ng gravy. No? Ang presyo niyan ay 15 pesos and 10 centavos. So, medyo mura na. Yan. Yung asawa ko mahilig dito. 3 pesos and 70 centavos. Dalawa na yun. So, tigi 11 pesos and 85 centavos. With Gabi, 46 pesos and 60 centavos. Apat siya. Sige, 11.65 din. 50 pesos. Dalawa yon, so titig 25 pesos. Ito ngayon. Ayan. Breadcrumbs. Mura lang ang breadcrumbs. Malabo na yung mata eh. 33 pesos and 35 centavos. Oh. Yan, 100 pesos. Mahal no po? Yan. Mahal pero masarap. Twin pack niya. So, yung twin pack ay 96 pesos and 70 centavos. 10 pieces na siya. Pesos pita. Okay, next, Oishi crab nuts. Magkano ba yan? 29 pesos and 60 centavos. 23 pesos and 80 centavos. Dalawa yung binili ko. 80 pesos. 10 pieces. Mahal din ah. Yung Milo natin is
83 pesos. And 50 yung fan ng ano, no? Nissin cup noodles. Hindi masyado. So, creamy seafood. Yan, masarap siya. 16 pesos and 80 centavos lang pala. Muro lang pala. Gold sis. Yung ko, gusto ko to. 2 pesos and 30 centavos, dalawa. 21 pesos and 95 centavos. 21 pesos. Tapos, yan. 22 pesos and 50 centavos. At ito naman yung tig 21.95. Para walang halos pesos. Tatlo na siya. Gandang pag-toothbrush yan. Lalo na kung sensitive yung ano mo, yung ngipin. Ano siya. Subtle lang, gentle lang sa teeth. Kasi yung Olo Oil Health Plus. So, try muna natin to. Yan, no? Try natin. 209 pesos. So, mantika. 19 pesos and 95 centavos. Lang ang binibili namin. Kaya lang, ito lang yung available kanina. Wala yung mga mura. So, ito ay 65 pesos. Mukhang maglalas naman kasi stainless siya eh. Next, Sanicare wipes. 40 pesos. Mura lang siya. Ito nga yung table na binili ko. 3,276 pesos. Okay? So, all in all, lahat-lahat, 6,573 pesos. Kung nagustuhan nyo yung vlog na to, kung gusto nyo pang gumawa ako ng grocery haul, kahit every sahod lang, gawa ako. So, just like, comment na rin kayo kung ano yung gusto nyong vlog natin next time. Okay? Medyo mahal kumpara sa ibang supermarket ang Pure Gold. Kaya lang, kung chichampuan mo yung mga naka buy one take one, medyo makakamura ka. Pero syempre, bibilin mo naman yung kailangan mo lang. Okay? Okay, maraming salamat.